Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kakilala ng pinsan ko. Natawagin na lang natin sa pangalang Kaloy. Taong 1999, Laganes, Iloilo. Itong mga panahong ito, isang trabahador sa construction si Kaloy. Nasa edad 28 pa lamang siya nang magsimula siyang magtrabaho sa ganitong uri ng larangan. Sa pagtuturo ng kanyang ama, natutunan ni Kaloy ang lahat ng mga gawain sa trabaho. At dahil sa husay niya, ay nakapagtrabaho siya at nakapasok sa isang malaking construction company sa bayan nila. Tubong antike itong si Kaloy. At unang beses niyang magtrabaho sa bayan ng Leganes bilang foreman. At sa lugar na yon, siya ang pinakabatang foreman. Ngunit kahit may mataas na siyang posisyon, ay tumutulong pa din siya sa mga mabibigat na trabaho, kagaya ng pag-aasinta ng hollow blocks at paghahalo ng semento. Kapag naman nababagot siya ay tumutulong siya sa paghahakot ng buhangin at ng mga bato. O Kaloy, nababagot ka na naman ba? Parang gusto mo nang ubusin ang mga nakatambak na buhangin dyan sa baba. Halika, magtanghalian na muna tayo. Total tanghali na din naman. Wika ng kanyang amo nang minsang makita siyang naghahakot ng mga buhangin. Kinagaanan ng loob ng may-ari ng kumpanya si Kaloy dahil sa kanyang natatanging sipag na siya namang kinaiinggitan sa kanya ng iba niyang mga kasamahan sa trabaho. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga kasamahan niya sa trabaho na may kakaibang kakayahan itong si Kaloy. Medyo atras tayo ng 10 taon. Edad 18 itong si Kaloy nang maganap ang isang kakaibang pangyayari sa kanya. Kasagsaga ng isang bagyo ng mga panahong yon sa bayan ng Antique. Inaya siya ng kanyang lolo upang tulungang buksan ang mga pilapil ng kanilang palayan para hindi tuluyang malunod ang kanilang mga palay. Ang palayan nila ay sa tabi lamang ng isang napakalaking ilog na noon ay unti-unti nang tumataas dahil sa lakas ng buhos ng ulan. At sa kalagitnaan ng trabaho niya, ay bigla na lamang rumagasa ang napakalakas na tubig baha. At sa kasamaang palad, ay hindi na niya nagawa pang umakyat sa mataas na bahagi, dahilan para tuluyan siyang maanod ng baha. Mapalad ang lolo niya dahil kaagad itong nakaakyat, kaya nagawa nitong makahingi ng tulong. Ngunit huli na ang lahat dahil nang datnan nila ang katawan ni Kaloy, ay wala na itong buhay. Hindi magkamayaw ang mga magulang ni Kaloy sa nangyari sa kanya, ngunit nang dadalhin na ito sa morgue para ipaimbalsamo, laking gulat ng lahat nang bigla na lamang itong umubo at walang ano-ano ay biglang bumangon at humingi ng tubig. Nagulat ang lahat ng nandoon sapagkat sigurado sila na patay na ang bata bago ito dinala sa morgue. Sa katunayan ay matigas na ito, pero sa isang hindi maipaliwanag na dahilan, nabuhay ito. Agad naman siyang binigyan ng damit at dinala pa uwi ng kanyang mga magulang. Pinakwento sa kanya ng mga magulang niya kung ano ang mga nangyari. At ayon sa kanya, matapos niyang mawala ng malay, ay nagising na lamang siyang nakahiga sa loob ng isang magarang silid at may isang lalaki ang nakaupo sa tabi niya. Sinabi sa kanya ng lalaki na hindi pa daw nito oras para lumisan. May mga bagay pa daw siyang dapat gawin. Kaya inutusan siya nitong bumalik at may ipinakain sa kanyang isang uri ng buto. Hindi niya mailarawan ang lasa ng buto na yon, pero matapos niyang kainin ng buto, ay nakaramdam siya ng panghihina ng katawan
at muling nakatulog. Paggising niya ay nasa morgue na siya. Isang bagay na labis na ikinamangha ng kanyang mga magulang, kaya sinubukan nilang magtanong sa mga eksperto sa mga kakaibang pangyayari. Ngunit maging sila ay wala ding paliwanag na maibigay. Hanggang sa naisipan na nilang lumapit sa isang albularyo sa bayan ng Antique, at ikinagulat nila ang naging tugon ng albularyo. Ayon dito, ay muling binuhay ng isang engkanto ang kanilang anak sa kadahilanang may dapat itong gampanan. Kung ano man yon, si Kaloy lamang ang tanging makakasagot. Balik tayo sa kasalukuyan. Habang nag-aayos ng gamit dahil papauwi na sila noong araw na yon, ay bigla siyang nilapitan ng ilan sa kanyang mga kasamahan at inayang mag-inom sa isang malapit na beer house. Tutal, sahod naman daw at walang pasok kinabukasan dahil araw ng linggo at pahinga ng mga tao. Ngunit sa kabila ng pamimilit ng mga ito ay tumanggi si Kaloy. Kailangan niya daw umuwi ng maaga at baka pagsarhan siya ng gate ng boarding house na tinutuluyan niya. Nung akmang aalis na sana siya, ay bigla na lamang siyang hinampas ng kung anong matigas na bagay sa kanyang likod ng isa sa mga kasamahan niya, dahilan para mawalan siya ng malay. Ngunit laking pagtataka niya nang magising siya at nakita niya ang 3 sa mga kasamahan niyang nakahandusay sa sahig at wala ng mga malay. Napangiti na lamang itong si Kaloy dahil alam niya kung sino ang may kagagawan nun. Silab, alam ko na nasa paligid ka lang. Bakit mo naman pinuruhan tong mga to? Tingnan mo, kawawa naman. Wika nito at agad na ding nagmadaling umalis dahil baka magising pa ang mga ito at mapagbalingan pa siya. Nung sumunod na araw, pagbalik niya sa trabaho ay nakita niyang iniiwasan siya ng 3 niyang kasamahan. At sa tuwing lalapitan niya ang mga ito, ay kusa itong lumalayo. Narinig pa nga niya ang isa sa mga ito na nagsabing demonyo daw siya. Natatawa na lamang siya sa mga sinasabi at nagiging reaksyon ng mga ito. Dahil lingid sa kanilang kaalaman, ay may gabay na kapre itong si Kaloy. At ang tanging nakakaalam lang nito ay ang kanyang tatay, dahil madalas itong nakakaamoy ng sinindihang tabako sa paligid kapag nandyan ang kanyang anak, lalo na pagpatak ng oras ng 5:00 ng hapon. Napagkamalan pa nga niya minsan ng anak niya na naninigarilyo, pero mariing itinatanggi ni Kaloy ang pagsisigarilyo. Hanggang isang araw, ay nakita na lamang ito ng kanyang ama na nakaupo sa harap ng isang malaking puno ng bitoon at tila may kinakausap. Nakikipagtawanan pa ito at nanindig ang balahibo ng tatay ni Kaloy nang bigla na lamang may lumabas na usok na animoy ibinuga mula sa itaas ng puno. At nang sipatin niya ng maigi, naaninag niya ang anino ng isang napakalaking nilalang na nakaupo sa sanga. At nung gabi ding yon, ay kinausap niya ang kanyang anak na magtapat at nagkwento naman si Kaloy. Nagsimula daw ang lahat noong muli siyang nabuhay. Napagtanto ng ama niya na totoo ang sinabi ng anak, lalo pa at kinumpirma ito ng isang babaylan sa Antique. Ayon sa babaylan, si Kaloy ay ibinalik upang gampanan ang isang tungkulin. At yun ay ang panggagamot. Maraming beses na ding nasubukan ng tatay niya ang sinasabi ng babaylan. Isa nga ay nang minsang kinagat ng ahas ang kapitbahay nila sa Antique. Nagkakandara pa na ang lahat,
dahil sa alam nilang sobrang makamandag nung ahas. At alam nila na sandali na lang ay mamamatay na yon. Ngunit biglang dumating si Kaloy. Bitbit ang isang uri ng sanga ng punong kahoy. Dali-dali nitong nginuya ang balat at itinapal sa sugat. Dinikdik niya ang ibang balat at ipinainom ang katas sa taong nakagat ng ahas at agad na dinala sa ospital. Kinabukasan pag-uwi ng tao ay laking pasasalamat nito dahil ang sinabi ng mga doktor ay nakatulong mapigilan na kumalat ang kamandag gamit yung balat ng kahoy na itinapal ni Kaloy. Ngunit sa kabila ng ipinakita ni Kaloy, ay tumatanggi pa din siyang tumanggap ng mga pasyente sa kadahilanang hindi pa siya handa at darating daw ang tamang panahon para gampanan niya ang tungkuling ibinigay sa kanya. Sa paglipas ng panahon, unti-unting lumalabas ang kakayahan ni Kaloy mula sa simpleng hilot hanggang sa paggamot ng mga sakit na dulot ng mga elemento, lalo na sa uri ng trabahong meron siya. Noong minsang naghuhukay ang kanyang mga kasamahan para sa pundasyon ng isang itinatayong gusali, binalaan niya ang mga ito na magbigay galang at magpaalam muna bago magbungkal. Ngunit tinawanan lamang siya ng mga ito sa kadahilanang hindi naman sila naniniwala sa mga hindi nakikitang nilalang. Pagsapit ng hapon, ang isa sa mga naghuhukay ay nilagnat. Nang puntahan ito ni Kaloy, ay nakita niyang balot na balot ito ng ilang pirasong kumot. Ngunit sobrang lakas pa din ng panginginig nito. Nilapitan ito ni Kaloy at agad hinawakan ang pulso ng kasama. At nang hawakan niya ito, ay laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang presensya ng isang itim na elemento. Agad niyang sinabi sa kanyang mga kasama ang kanyang naramdaman. At ayon kay Kaloy, ay may namataan itong isang nilalang mula sa hinuhukay nilang pundasyon. Nagtawanan na naman ang mga kasamahan niya, ngunit hindi na lamang niya ito pinansin. Sa halip ay nagtuloy na lamang siya sa paggamot sa kasama. Pinalabas niya ang lahat ng nandoon, maliban sa isa sa mga kasamahan nila na si Karding, sa kadahilanang naniniwala ito sa mga sinasabi ni Kaloy. Mas bata ito sa kanya at isa ito sa mga kasama ng mga naghuhukay. "Kuya Kaloy, ano po bang may tutulong ko?" tanong nito. "Karding, kumuha ka ng sanga ng mga madre de cacao. Bilis!" utos ni Kaloy, na agad namang sinunod ni Karding. Pagbalik ng binata, ay gumawa ng pausok si Kaloy at sinubukan niyang tawagin ang nilalang na gumagambala sa kasama nila. Maya-maya pa ay bigla na lamang dumilat ang kasama nila at kitang-kita ni Kaloy na nanlilisik ang mga mata nito. Agad na din siyang nagtanong kung ano ang kasalanan ng kasama niya at ayon sa nilalang na nakasanib, ay naputulan ito ng paa nang matamaan ng kasangkapang ginagamit nila sa paghuhukay. At nais nitong gantihan ang kasama ni Kaloy. Sinubukan ding magpaliwanag ni Kaloy na hindi sinasadya ang pangyayari. Gawa nga nang hindi sila nakikita ng mga pangkaraniwang tao. Subalit nagmatigas ang nilalang at sinabi pa nitong papatayin niya ang kasama ni Kaloy. Isang bagay na hindi naman papayagan ni Kaloy, kaya humingi siya ng tulong sa kaibigan niya upang mapaalis ang nilalang na yon. At sa pamamagitan ng isipan ni Kaloy, ay kinausap siya ng kanyang gabay na kapre. "Ako na ang bahala sa laman lupang ito. Sikapin mong huwag manghina ang kaluluwa ng kasama mo. Dahil kapag nangyari yun, makukuha siya ng tuluyan ng mga gumagambala sa kanya." Wika nito na agad namang sinunod ni Kaloy.
Kinakausap niya ang kanyang kasama at sinabihan itong huwag bibitaw. At kung nasaan man siya, ay huwag na huwag siyang aalis sa kinatatayuan niya. At habang ginagawa ito ni Kaloy, ay nakikita niyang itinataas ng kasama niya ang kanyang kamay na tila may inaabot na kung ano o kung sino. Hanggang sa narinig niya itong magsabi ng, "Sinusundo na ako ng nanay ko." Ngunit tinugon siya ni Kaloy na, "Huwag kang sasama. Isa yang panlilin lang. Hindi yan ang nanay mo." Pagkatapos nitong sabihin yon sa kasama niya, ay inilapat niya ang kanyang kamay sa noo ng kasama niya. Bagaman walang alam na mga dasal si Kaloy, ay sinubukan niyang manalangin sa Diyos. "Amang makapangyarihan, dinggin po ninyo ang samo ko. Daluhan po nawa ako ng inyong mga anghel sa pagkakataong ito, at naway magtagumpay ang kaibigan ko na mapigilan ang mga itim na elementong nais kumuha sa taong ito. Pagkalooban niyo din po siya ng katatagan sa pagharap ng kanyang pinagdadaanang pagsubok." Pagdadasal ni Kaloy, ilang ulit niya din itong sinambit, at maya-maya nga ay tumigil sa panginginig ang kasama niya at unti-unting bumaba ang lagnat nito. Hanggang sa kumalma na ang itsura nito at narinig niya ulit magsalita ang gabay niya sa kanyang isipan ng, Nagtagumpay ako, Kaloy. Malaya na ang kaluluwa niya. wika nito. At maya-maya nga ay nagising ang kasama niya na walang kaalam-alam sa mga nangyari sa kanya. Nang tanungin ito ng mga kasamahan nila, ang tanging sinabi nito ay nananaginip siya na hinihila siya ng isang matandang babae, at sa kalagitnaan ng paghila nito sa kanya ay may isang napakalaking kamay ang humatak sa kanya pabalik. At nang magising siya ay napapalibutan na siya ng mga kasamahan niya, at si Kaloy ay nakaupo lang sa tabi niya. Hawak ang isang sanga ng madre de cacao. Agad naman itong nagtanong kay Kaloy kung ano ang nangyari. Sinalaysay naman ni Cardo sa kanya ang ginawa ni Kaloy. At namangha ang lahat ng mga kasama nila sa ipinakita ni Kaloy. Hindi nila akalaing marunong din palang gumamot si Kaloy ng mga gambala ng elemento. At simula nung araw na yon, ay naging tampulan na si Kaloy ng mga taong nais magpagamot. Naging matunog ang kanyang pangalan sa bayan ng Leganes bilang isang manggagamot. Subalit, isang karanasan ang sumubok sa kakayahan ni Kaloy nang makabangga siya ng isang mangkukulam. Isang linggo ng tanghali habang nagpapahinga. Wala kasi silang trabaho sa construction kaya naisipan niyang tumambay sa kanilang barracks. Nang biglang kumatok ang isa sa kanyang mga kasamahan. Kaloy! May naghahanap sa'yo. Importante daw. Wika nito, at agad namang lumabas si Kaloy. Paglabas niya ay isang umiiyak na ginang ang kanyang nakita. Magandang hapon po. Ano po ang maipaglilingkod ko sa inyo? Agad na tanong ni Kaloy. Kaloy, pakiusap, tulungan mo naman ang asawa ko. Sa palagay ko kinukulam siya eh. Ilang manggagamot na din ang nilapitan namin. Hindi naman kami makalapit kay Mauring sa kadahilanang napakaraming nagpapagamot sa kanya. At may nakapagturo sa akin na nanggagamot ka din daw kaya hindi na ako nag-atubiling lumapit. Sana naman matulungan mo ang asawa ko. Mangiyak-ngiyak na wika nito. Medyo nagdalawang isip si Kaloy sa kadahilanang doon pa lamang siya manggagamot ng kulam at hindi niya alam ang dapat niyang gawin. Ipinagtapat niya ito sa ginang na lumapit sa kanya.
Sinabi niyang baguhan pa lamang siya sa larangan ng panggagamot, pero gagawin niya ang lahat upang makatulong. At agad na nilang tinungo ang bahay ng ginang. Pagdating doon, halos maduwal si Kaloy sa sumalubong sa kanyang amoy. Napakalangsa nito na animoy pinaghalong bulok na isda at dumi ng tao. At napatalikod na lang si Kaloy nang makita niya ang kanyang pasyente, dahil sa talagang nakakadiri ang kalagayan nito. Ang itsura ng kanang paa nito ay animoy tinadtad ng tusok. Puro butas ito at may mga lumalabas ng mga nana. Hindi kinaya ni Kaloy ang nakita niya, kaya dali-dali itong lumabas ng bahay upang magsuka. Habang nagsusuka siya ay tinanong niya ang kanyang sarili kung kakayanin niya ba ito o hindi. Ngunit bumulong sa kanya ang kanyang gabay. Gawin mo ang dapat mong gawin. Tutulungan kita. Wika nito. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, tugon ni Kaloy. At sinabi ng gabay niya na tuturuan niya si Kaloy ng kanyang mga dapat gawin. At bago ito pumasok sa bahay, ay sinabi sa kanya ng kapre ang dapat niyang gawin. Kumuha ka ng mga lukot ng dahon ng saging at ilang tangkay ng isang puno na kung tawagin ay baknot. Kumuha ka din ng ilang dahon ng alagaw. Sunugin mo ang dahon upang gawing pausok. At sa lukot ng dahon ng saging, ipapakita ko sa iyo ang mga dasal na maaari mong gamitin para maputol ang sumpa ng mangkukulam sa taong yan. Wika ng gabay niyang kapre. At nang paipunan ni Kaloy ang lahat ng kailangan niya, ay nagsimula na siya sa panggagamot. Nagpausok siya ng ilang baon ng nyog at inilagay ang mga dahon ng alagaw. Binuksan niya ang lukot ng saging at laking gulat niya nang makita niyang may mga letrang nakasulat doon. Inusal niya ang mga ito ng ilang ulit at gamit ang tangkay ng baknot ay hinuli niya ang mangkukulam. Habang ginagawa niya yon ay biglang nanigas ang katawan ng lalaki na animoy may kung anong mabigat na bagay ang nakadagan dito. Hanggang sa nagsalita na ito, ngunit tinig ng isang matandang babae ang lumalabas sa kanyang bunganga. Umalis ka dyan, kapre! Hindi mo ako magagalaw! Wika nito. Ngunit wala namang nakikita ang lahat ng naroroon at agad nang sinimula ni Kaloy ang pagtatanong. Anong pakay mo sa taong ito? At bakit mo siya tinaniman ng sumpa? Tanong ni Kaloy. Kailangan bang may dahilan para gawin ko ito? Wika nito habang sinusubukang makawala. Hindi ka na makakaalis dyan. Kaya kung ako sa'yo, magsasalita na ako. Sabihin mo, anong kasalanan ng taong ito? Muling tanong ni Kaloy, pero nagmatigas pa din ito at sa halipay, tinawanan lamang nito si Kaloy. Huwag kang magpapahalata, Bagito. Alam kong baguhan ka lamang sa ginagawa mo. Hindi mo ako maluloko. Marami na akong nakalabang kagaya mo. Kaya kung ako sa'yo, susuko na lang ako. Wala kang panama sa akin at kayang-kaya kitang patayin! Wika nito at bigla na lang itong umakto na parang sinasakal. Alam ni Kaloy na ang may kagagawan nun ay ang gabay niyang kapre. Ngayon, hindi ka pa rin ba magsasalita? Dahil kung hindi, hindi rin magdadalawang isip ang kaibigan ko na pilipitin ang leeg mo. Wika ni Kaloy na ikinagulat naman ng lahat ng nakikiusyoso
sa kung anumang ginagawa niya. May naririnig pa siyang nagsasabing arte lang daw ang lahat. Pero hindi lang ito pinansin ni Kaloy. Sa halip ay nagtuloy ito sa kanyang ginagawa. Talagang nagmamatigas ang nilalang na nasa loob ng katawan ng kanyang pasyente. At kinukutya pa siya nito. Dinuraan pa siya sa muka. Dahil sa ginawa ng nilalang ay hindi na nakapagpigil si Kaloy. At sinabi niyang, ganun ah? Matigas ka talaga?" At bigla itong nagsisisigaw na parang nasasaktan at nakita ng lahat na unti-unti ay parang umaaktong may pinipigilan itong bagay na bumabaon sa kanyang katawan. "Kung ayaw mong mamatay, magsalita ka na. O kung ayaw mong magsalita, alisin mo ang itinanim mo sa katawan ng taong ito. Baka sakaling pakawalan pa kita." Wika ni Kaloy. Pasalamat ka na lamang at may alaga kang kapre. Pero tandaan mo, babalikan kita. Wika nito habang umaaktong humuhugot ng kung ano ang lalaking pasyente ni Kaloy mula sa binti nito. Ayan, naalis ko na. Wala nang karayom na nakabaon sa katawan niya. Pakawala mo na ako. Kagaya ng ipinangako mo, manggagamot. At ikaw naman, kapre, pakawala mo na ako. Wika nito. Ngunit ngumiti lang si Kaloy at nagsalita ng, "Sa palagay mo makakaligtas ka pa?" Matapos sabihin niya ni Kaloy, bigla na lang namilipit ang kanyang pasyente na animoy sinasakal. Maya-maya pa ay nawala na ito ng malay. Nang magising ang lalaki ay wala itong kaalam-alam sa mga nangyari. Ang tanging nararamdaman niya ay may kung anong malaking nilalang ang nakadagan sa kanya habang natutulog siya. Laking gulat din ang asawa nito nang bigla itong umupo. Kasi bago magsimula ang gamutan ay hindi na ito makakilos. Laking pasasalamat ng ginang sa ginawa ni Kaloy. At simula nung araw na yon, ay lubusang niyakap ni Kaloy ang panggagamot. Sa kasalukuyang panahon, ay nasa Antique pa rin si Kaloy at patuloy pa rin nanggagamot sa tulong ng kanyang gabay na kapre. Okay, shout out ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Mali Quibet, Cherry Rose Hatamichi, Rafidiculus, Prinsesa Lee, Marco Foronoles, AIE, Maya Dalanon, Bima 45, Wise Ijot Ganzon, at sa mga nag-renew ng badge na sina Luis Cardoza, Roselyn Arante, Melanie Palisok Belnas, Johnny Jadine Potpot, Fetus, at kay Bridget Gilaran. Ito naman para sa mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko. Andyan sina Beltran Dalen Jr., Edeline Fajardo, Ana Villanueva, Yalin Agra, Duna, Enaj Jane, Aya Flores, Johnny Jadine Potpot, Mike Sano, Michelle Reginales, Kolokoy, RBL Body Vlog, Jason Manalo, Queen AF, Kesarli Abero, Jonathan Ventura, Lechel Villaber, Paul Motors, Krisa Faith Mirasol, Shaira Suudueste, Bergel Salonzo, Course KRF Nail, Nordic Baez, Miggy Whatever, Sendo Ocampo, at kay Vincent Miranda. Okay guys, bawi ako sa next video natin. Medyo habaan natin yung shoutout doon. Kasi ang max ko dito sa video 30 minutes lang. Nakaka 29 minutes something na tayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.